Opo, good afternoon po. Ako po si Emmy Lugeliado, ang OIC City Administrator po sa kasalukuyan. Ma'am, tanongin po namin ano po yung mga maibibigay po after this, yung mga affected evacuees po natin dyan, yung help and assistance na ma-assure niyo po na mabibigay sa kanila. Ano po, pagkatapos po nito, magkakaroon po kasi kami ng damage assessment. So, we will be coordinating with all the punong barangays. They will be submitting their own damage assessment, and then later on po, i-validate po yon ng aming CSWDO. So, from the damage assessment, doon po kami mag-uumpisa kung papaano po namin sila matutulungan. Ma'am, ano po ang pinaka-main directive ngayon ni Mayor Brian to oversee ito kung kalagayan po ng ating evacuees? Sa ngayon po, monitoring po kami dito po sa evacuation center. Sinisigurado po or pinapasigurado ng ating butihing Mayor Ars Brian na maging maayos po yung sitwasyon dito sa evacuation. Sa ngayon po, hindi naman po sila kasi yung masyadong crowded. We only have 184 individuals. So, maayos po yung evacuees po natin. So, yun po yung unang sinisigurado ng ating butihing mayor. And then later on po siguro, yung sa mga farmers na naging affected yung mga crops nila. Kaya po magkakaroon kami, sabi ko nga po kanina, yung damage assessment. And then bago po kayo dumating, actually gumagayak na din po kami. Pupuntahan po namin ang ilan pang mga coastal barangays na hindi po namin napuntahan kaninang umaga para din po ma-ensure kung ano po yung mga pangangailangan ng mga coastal barangays. Baka po may mga hindi pa na-report sa amin. So, kami na po yung pupunta sa mga barangays ngayong hapon. This is meaning, ma'am, kahit na wala sa evacuation po, meron pong mga tulong pa na nire-relate po doon sa mismong community? Sa ngayon po, yung mga nasa Barangay Kayukay at Barangay Bued, nung nag-declare po yung mga punong barangays kagabi na meron pong mga evacuees in their own barangays, pinapuntahan po kaagad namin yon sa CSWDO, sa City Health Office. Ang kagandahan po pag ganito, holistic po yung approach namin. We are composite. Actually, dito po, we call ourselves Team However. Kumbaga, lahat naka-suspend sa work nila sa mga offices. Pero sa memorandum kasi, however, parang gano'n. So, we are the Team However of the City Government of Alaminos. Okay. Ensuring po na talagang matutugunan po ito, working po yung mga iba't ibang ahensya po ninyo, yung offices po. Opo, the different offices po. Actually, sa PEDRA pa lang po noong October 22, nag-define na po kami, which we usually do. We define the responsibility for each department, and then yung duty detail po nila, sinisigurado po namin na maayos po, na hindi na po kami maghahagilapan pag andyan na po yung bagyo. So, yung preparedness po namin, siguro yun din yung isang masasabi namin na we are really prepared, lalo na po sa response cluster. Yun po yung sinisigurado din po ng aming CDRRMO. Ma'am, last na lang po, assurance na lang po sa mga, especially the affected residents ng Alaminos City, na magpapatuloy po ang inyong suporta at tulong sa kanila. Yeah, sa mga residente po ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Alaminos, sa mga taga-Alaminos po, rest assured na nandito po ang inyong lokal na pamahalaan na patuloy po na sumusubaybay sa lahat po ng mga pangangailangan ng mga barangay, and rest assured na closely coordinating po kami sa lahat po ng mga punong barangays. Ma'am, thank you very much.